So, in short, dinala ko sa hospital, I asked 3 doctors' opinion. Yung isang GP, isang ENT specialist, tsaka isang lung pulmonologist, ang specialized sa lungs. Iisa po ang sinabi, meron daw po kaming tinik na something na hindi nila alam kung ano yon na nakapisa ng kanyang bukol. At nagtataka sila dahil wala naman daw gamot na pumipisa ng bukol na lumalabas yung waste material. Yun nga, yung toxic. Ngayon, tinanong, sabi ko, doon sa 2 doktor hindi ko inamin na CMD, pero doon sa final ng pangatlong doktor, sinabi ko na CMD. Tapos sabi niya, continue nyo lang po yan. So, in short, ang diagnosis sa mister ko is naging pneumonia, and then they give him antibiotic 3 times a day for 7 days. Pero while taking the antibiotic, binibigyan ko rin ng CMD. And then follow-up check-up after 7 days. Nung nagpunta kami ng after 7 days, wow, thank you po, thanks God. Alam niyo po lahat, sabi nila, negative, clear na, wala pati peklat. Okay. Bali man pala yung yung bukol ng mister nyo. Malaki na po ba yung bukol niya? Actually, hindi naman masyadong kalakihan. Maliit, parang parang malaki ng konti sa munggo. Okay po. Kung hindi po yung nawala, ma'am, ano gagawin po? Oopera ba siya? Actually, hindi pa naman siya ina-advise for operation. Pero, yun nga, sabi nila, baka makukuha daw sa antioxidant. O, yung basta antioxidant yun ang, kasi hindi daw pwedeng, operahan muna. Kaya, sabi ko, kung hindi pwede, di anong gagawin natin? Di mag-food supplement na lang kami. Anyway, maraming in-introduce sa akin na food supplement before CMD. Okay po, ma'am. So, paano niyo po naramdaman ng mister niyo na meron pala siyang ganong bukol? Actually, wala siyang nararamdaman. Nung nasa Dubai kami, ang nagpa-x-ray siya, doon lang sinabi sa amin na meron siyang maliit na bukol. Pero sabi naman ng doktor, maybe it's just a smoke. Kasi nag-smoke nga siya. So, kinausap ng doktor na i-stop niya yung smoking. Total, then x-ray siya, clear, wala siyang TB. Tapos yung sputum exam, wala rin result. Okay din ang result. So, lahat wala. Kaya lang nung medyo tumatagal-tagal na kami sa Dubai, nararamdaman niya, nahirapan siyang huminga. Parang lahat na parang nauubusan siya ng hininga. Yun ang sabi niya, pero hindi niya kinukomplain sa akin. Nung sabi ko, uwi na lang tayo ng Pilipinas, sabi ko, for good. Kasi wala, dito tayo, mamamatay ka nang hindi mo alam dito. Okay, ma'am. So, bali po, at least talagang na-improve po yung health ng mister ninyo. Super talaga. Kaya, ang advice ko sa mga hindi pa nakakakilala sa CMD or nakilala na ang CMD pero nagdadalawang isip pa, huwag na kayo magdalawang isip. Talagang itong product namin is quality talaga. Super ang quality. Dahil hindi lang po yan ang akin din nararamdaman. Kaya rin ako nag-decide na umuwi na kami. Lahat ng nararamdaman ko from the head hanggang dulo po ng paa ko na-check ng CMD. Okay, ma'am, bali, meron din pala kayo, ma'am, ng mga karamdaman. Ano po yung mga specific na karamdaman po ninyo? Okay, actually, I have my sinusitis. Always, allergic rhinosinusitis. Yung pharyngitis ko, laging meron ako. Naoperan ako sa Dubai ng carpal tunnel syndrome. Ano po yun, ma'am? This is yung ugat dito sa may palad. Carpal tunnel syndrome. Parang may baradong ugat dyan, kaya hindi na ako makabuhat. Halos hindi ko maisara yung butones ng aking damit. Okay. So, inoperahan ako ng isang orthopedic surgeon doon sa Dubai. After 2 years, parang bumabalik siya. Nag-okay siya, pero after 2 years, parang bumabalik. So, pareho kaming may nararamdaman. Kaya sabi ko, siguro it's time uwi na lang tayo for good. So, we decided to go back home for good noong 2001. Ito nga, marami pa kaming sinubukan kasi ang CMD dumating sa buhay namin, dumating ang CMD sa Philippines is 2003. And then, dumating sa buhay namin ang CMD is 2004 ng February. Okay, ma'am. So, lahat pala, ma'am, ng health problem ninyo
ninyong mag-asawa, pati siguro buong pamilya. Okay, natulungan po ng CMD. So, ma'am, paano po, kasi kayo po ay CMD stockist po sa lugar po ninyo. Ano po yung naging dahilan? Bakit po kayo naging CMD stockist? Dahil sa natulungan niya kami sa aming health, kaya nag-decide akong mag-stockist. Kasi napakahirap noon, walang mabilihan ng mga distributor at user ng CMD. So, sabi ko, sige, dito na lang tayo sa product na to. Compared to other products I've met before, wala talaga. Dahil hindi naman na-check yung aming health. CMD lang talaga ang nakapagbigay sa amin ng magandang health. Until now, wala na yung nararamdaman ko lahat. Actually, in short, ang father ko, 6 years nang hindi nakakatayo. 3 days ko lang binigyan ng 30 drops 3 times a day. After 3 days, sumayaw ang father ko. Wow! Talaga naman, ma'am, na pala, pati pala yung father nyo talaga namang matagal po na hindi nakatayo. With CMD lang talaga. Just 3 days nakatayo. Grabe po talaga, power po talaga ang CMD. Ano, madam? So, doon po sa area ninyo, siguro napakarami rin po mga testimonies po ang mga user nyo ng CMD. Ang dami rin. Talagang napakarami. Lahat ng mga bumibili ng CMD sa akin at user, hindi sila babalik nang hindi sila nagpapasalamat. At ang ganda ng kalooban mo pag ang isang tao ay, ma'am, salamat po doon sa inintroduce nyo sa aming product. Dahil lahat ng nararamdaman namin, medyo nawala na. Sabi nilang ganyan. Kaya marami akong cases like diabetes, cancer, goiter. Actually, may dalawang pasyente na akong user na they are suffering from cancer na ngayon ay negative na daw yung cancer nila. Wow, pati cancer. Cancer po sa ano, ma'am? Cancer, lung cancer, yung isa breast cancer. Okay, ma'am. So, talagang malalang mga sakit po ang natulungan po ng CMD po sa lugar po ninyo. So, madam, marami pong salamat po sa pagpapaunlak niyo po sa interview ito. Ito po ay mapapakinggan, ma'am, sa buong Bicol region. Wow, sige, thank you din sa aking share sa CMD. Sana Ayun, ikat na natin kasi medyo mahaba pa ang kanyang kwento. Yung napakinggan natin si Ma'am Marita Caldona. Siya yung isang nurse na nagtrabaho sa abroad. Mauwi sila dito, puro na sila may mga problema sa kalusugan. So, hello dyan kay Ma'am Dorina Hakuman and Surgeon Arnie Ramirez. Saka yung mga nanonood din sa ibang Facebook ay hello sa inyong lahat. Also sa lahat ng mga nakikinig sa atin sa radio, saan man kayong radyo nakikinig, hello sa inyong lahat. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Akalain mo yan na CMD pa lang yun. Diba? Yung asawa niya, narinig nyo yun, yung bukol, actually, cancer na yun, yung nasa lungs, yung bukol, o nilabas lang. Hindi nag-undergo operation. O diba? Marami sa pamilya nang sinubukan yung CMD, talagang napatunayan nila ang bisa ng ating produkto. Lalo na ngayon na Power Trio na ang gamit natin. Pag sinabing Power Trio, andyan ang CMD, CBF, at ang ating Supreme Juice. That's really a perfect combination. Akala mo yung kanina pinlay ko na isang testimony rin, ha? Oo, yan yung kay Ma'am Eva O'Malley na yung anak niya nagkaroon ng polyps sa ilong. Opo, lumalabas na daw. At kinakantsaw na nga sa school. So, dinala niya sa EENT dito sa Legazpi City. Sabi daw ay para matanggal yung polyps ay operasyon lang at gagawin pa sa PGH. Akalain mo yan doon. Pinaparedy siya ng 10,000. Kung meron ka anyang PhilHealth, mag-ready ka pa ng 10,000 at i-refer sa PGH. Pinasubukan daw yung isang spray na worth 720 pesos. Walang nangyari. Wa-effect. Pero nung sinubukan niya ang CMD sa kanyang anak, alam mo, so amazing. Kaya naman talaga binansagan ng ating produkto, an amazing product. Isang patak ng pure CMD, tanggal yung polyps. Ganon ka-amazing ang ating
produkto. Kaya nga kung may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. Yun ang good news. At ito pa, good news pa. Oo, kasi yung bad news, syempre, sabi nga, COVID will stay tomorrow, the next day, at masanay na tayo na nandyan talaga yung COVID. So, follow the health protocol. At ang pinakang number 1 is, huwag pahinain ang immune system. Opo, huwag daw pahinain ang immune system. Opo, so, ibig sabihin, siyempre, dapat palakasin ang immune system. So, ang bilis ng ating oras. Oo, announce ko lang itong ibang request na center ay mga distributor. Opo, andyan si Ma'am Dorina Hakuman, Kasiguran Public Market, Kasiguran Sorsogon, also Richelle Aicardo, care of Joey De Jesus Compound beside Savers Gas Office, Marlica Road, Timbayog, Kasiguran Sorsogon, Argentina Habla, Porokwan, Claro M. Recto Street, San Julian, Irosin, Sorsogon, care of Balobar Residence. Okay. So, yung iba natin, andyan din pala si Ma'am Wenelin Fuentes, Porocadena de Amor, Comadgad, Casilia, Sorsogon, malapit sa Barangay Hall ng Comadgad, Ma'am Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise, and Construction Supply, Pilar, Sorsogon, beside 7-Eleven. So, dito na muna tayo sa ibang mga outlet. Pakinggan natin. Okay, para sa ating mga centers, mga CMD distributors, sa mga nakikinig sa 98.5 OK FM, Daet Camarines Norte, at sa 99.3 radyo natin, Santa Elena, and of course sa 105.5 DWRG Idol FM Naga, and syempre sa DYME in Masbate. Ito ang mga CMD centers dyan. Hanapin lang sa Camarines Norte, HCI CMD Office at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital, sa Diego-Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Yusel's Garden and Tourist Inn, sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa simbahan ng Seventh-day Adventist. Sa Camarines Sur, HCI CMD Office sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, CMD Center at Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa Dortoy Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion West Ocampo, Camarines Sur, sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, at top JC Marketing. Of course, sa L&L Building, Bulalaca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Andiyan din si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Of course, yung mga nakikinig sa atin sa DYME, dyan sa Masbate, ito yung center natin dyan, CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan lamang ng Banco de Oro. Andiyan din si Ma'am Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. And of course, sa City Drugstore near San Jacinto Pier. Okay, pakinggan natin yung dagdag na mga distributors natin. Ay, teka, mali pala yung pindot ko. Ito, pakinggan uli natin. Okay, dagdag natin ang mga CMD centers at mga distributors sa area ng Catanduanes. Andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, CMD Staki Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon,
Hanapin lang HCI CMD Office at 2nd floor Jessica Ann Building, Manok Street, Gubat, Sorsogon, harapan ng Motor Trade. CMD Center at 2nd floor Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. CMD Center at 2nd floor Timling Building, TD Castro Street, Zone 3, Bulan, Sorsogon, atap Willie and Sons Marketing. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. At andyan din po si Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. So first, Ayan, dagdag natin na mga outlet sa Mother and Son Pharmacy, Santiago Street, Barangay Adobis, Kasiguran, Sorsogon. Sa Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Ulitin ko lang, dyan sa Comadcad, andyan si Ma'am Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadcad, Castilla, Sorsogon. So, ito yung mga dagdag natin na mga outlet, mga CMD Center. Pakinggan uli natin. Balbay, Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Porok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi Albay. 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Michelle Biescas, 2nd floor, Laweco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware. Mr. Ray Cabal, sa harapan ng munisipyo ng Malilipot, at si Ma'am Martel Neo sa Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Sa 2nd District, Balbay, Mr. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo Albay, Mr. Toyda, Toygen, General Merchandise, Purok 38, Manito Albay. And of course, yung aking center dito sa Legazpi City, hanapin lang po kami sa 2nd floor, Room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, at Top Denver's Computer Shop, harapan lamang ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14 P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Lisa Longasa, Bangkiruhan, Legazpi City. Ma'am Nora Aison, Puro, Legazpi City. Ma'am Milet Hiroy, Binanuahan, Legazpi City. Sa 3rd District of Albay, andyan si Ma'am Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Ma'am Rexy Sardenya, Sardenyas Store beside LBC Office, sentro ng Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, kay Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas, Albay. At si Ma'am Susie Dison, care of Uchapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, Albay. CMD Center at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basud, Polangi, Albay. At CMD Office sa 2nd floor, Room 202, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Ayan, hello sa mga nagdagdag na nanonood sa atin sa Facebook Live. Si Sir Dads Lobrino, ang aking batchmate, and si Ma'am Jessica Malubay. Belated happy birthday, Ma'am Jessica. So, eto ngayon, dagdag pa natin ang mga center. Ayan, diyan sa Piudoran, Albay. Bagong open na center ay nasa CMD Office, Liantos Building, Porok Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piudoran, Albay. Ma'am Lorly Rafael Trabisya, Ginubatan, Albay. Lilibet Renovalia, Saban at Talipapa, Balugo, Owas, Albay. Mr. Hill Rijalde, so 9 Days Street, Saban, Owas, Albay. Yan po yung ating mga center. At ulitin ko lang yung invitation ko sa mga taga rito sa Albay. We'll have our year-end distributors rally. Actually, it's a health symposium. Updates po sa atin. This is open to members and non-members. Gagawin natin series of activities ito na gagawin natin dito sa Legazpi. Ayan na yung schedule, binabasa ng iyong lingkod. Ngayong November 20, November 24, and November 28, 1 p.m. dito sa CMD office in Legazpi City. O yung mga mag-a-attend, i-book nyo na yung inyong mga pangalan, kung anong date ang ano ninyo, kayo mag-a-attend. So, 0939
904-0717. Oo, yung mga mag-a-attend dito, promise, meron kayong free health analysis. Ayan, may door gift pa tayo para sa inyo. And of course, you can avail our exciting promos. Marami yan kasi it's Christmas season. Oo na, ay ano lang, gagawin lang natin ng maaga dahil sobrang busy na ang inyong lingkod comes December. And of course, sa mga listener natin dyan sa 98.5, Okay FM in Daet, Camarines Norte, sa area ng Camarines Norte, gagawin natin same activity. Ito yung schedule natin, December 5, 9 a.m. sa Giselle's Garden and Tourist Inn, and December 6, 9 a.m. doon sa Hills in Garden in Labo, Camarines Norte. Okay? So, yan. Ubos na yung ating oras. Ubos na nga ba talaga? Tingnan ko nga yung aking yan, konti na lang. Oo, ulitin ko lang sa lahat na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong hintayin. Lumala ang inyong mga sakit, bumisita ka agad sa mga CMD offices. So, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Inyong napakinggan ang programang CMD